Yun mga kabuka, good afternoon sa inyong lahat dyan. Ayun mga kabuka, may gusto lang ako i-share sa inyo tungkol sa aking channel. Ayun mga kabuka, last ko na tong upload pa lang mga kabuka. Dahil hirap ipaliwanag eh. Sakit-sakit kasi mga kabuka. Dahil last day ko na tong upload mga kabuka. Ito na yung pinakalas nga upload ko sa YouTube. Dahil may gusto lang akong gawin mga kabukay. Nahirapan na kasi yung family ko. Dahil sinabay ko yung pag-YouTube at saka yung pagtatrabaho ko. Parang nawala na ako ng oras sa kanila mga kabuka. Kaya iiwan ko na muna tong pag-YouTube mga kabuka. Dahil hirap ipaliwanag mga kabuka. Ayoko sanang itigil tong pag-YouTube ko. Pero kailangan kong gawin mga kabuka dahil parang nawalan ako ng oras sa family ko. May gusto akong gawin mga kabuka eh, para mabigyan kong kinabukasan yung family ko. Kaya gagawin ko to kahit masakit sa akin. Gagawin ko tong iiwan ko muna yung pag-YouTube. Gusto ko lang magpasalamat pala sa lahat ng sumuporta sa channel ko. Kahit nakuha ko yung 1,000 subscribers dahil sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga kabuka. Dahil mula noon hanggang ngayon, sinuportahan nyo pa rin ako. Hindi nyo ako iniwan. Sinuportahan nyo yung channel ko. Kahit walang kwenta yung mga ina-upload ko na video, pero andyan pa rin kayo. Pero gusto kong mag-sorry sa inyo dahil kailangan ko tong gawin. Na iiwan ko muna yung pag-YouTube. Kahit ako mga kabukan, hinayang ako eh. Dahil kunti na lang eh. Maabot na yung pangarap ko na kasi nakuha ko na yung 1,000 subscribers eh. Sana maayos na ang lahat mga kabuka. Sana maayos ko na tong sa family ko. Para babalik naman rin ako sa pag-YouTube. Kapag naayos ko na yung ng family ko, kapag naayos ko ng lahat, babalik din ako sa pag-YouTube. Pero sa ngayon, iiwan ko muna yung pag-YouTube mga kabuka. Last day ko na tong upload ngayon mga kabuka. Kasi nahirapan na talaga ako mga kabuka eh. Pati yung family ko nadamay na dahil sa pag-YouTube ko. Kaya nagpasya ako mga kabuka na itigil ko na yung pag-YouTube ko. Kahit masakit sa akin. Sakit talaga mga kabuka eh. Kasi napamahal na ako sa pag-YouTube eh. Ay mga kabuka, June 30 ngayon, di ba? June 30 ngayon mga kabuka. Last day ko nang upload ngayon sa this month. Last day ko nang upload ngayon this month. Dahil June 30 ngayon. Bukas July 1, panibagong upload na naman tayo, di ba? This month mga kabuka, last day ko nang upload to. Dahil bukas July 1, ang ibang upload na naman tayo, di ba? It's a prank lang yun mga kabuka. Ayan, gusto ko palang pagpasalamat sa lahat ng sumuporta sa channel ko. Hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon, sinuportahan nyo pa rin ako, di ba? Thank you so much mga kabuka. Ayun mga kabuka, prank lang yun. This month, last ko na tong video. Last ko na tong upload ng video. Bukas, July 1, siyempre, ibang video na naman tayo, di ba? Bagong upload na naman tayo. Kasi, July 1 na, di ba? Pero this month, last na upload mga kabuka. Di ko iiwan yung pag-YouTube mga kabuka. Dahil, siyempre, napamahal na ako dito eh.
mahal na mahal ko na yung pag-YouTube, gustong-gusto ko na yung pag-YouTube. Kaya hindi mangyari yon na iiwan ko yung pag-YouTube dahil parang na-addict na ako sa pag-YouTube mga kabukay. Sa'yo ang hikalintang ka, hangtot ka. Hindi na ako mapalagay kapag hindi ako napag-upload, di ba? Yo yo man, yo yo. Ayan, parang buang ako dito mga kabuka. Ako lang mag-isa. Ayan, nasa ano kasi ako mga kabuka, likod sa bahay namin, sa likod. Kasi doon sana ako gumawa ng video doon sa malapit sa amin, kaso maingay doon eh. Maraming manok, maraming tao. Kasi dikit-dikit lang yung bahay namin mga kabuka. Kaya dito ako sa likod ng bahay namin, dito sa may ayun. Dito ako gumawa ng video mga kabuka dahil tahimik dito eh. Makapag-isip ako ng maayos. Ayan mga kabuka, prank lang yun. Sana suportahan nyo pa rin yung channel ko. Yun yung hiningi ko sa inyo, suportahan nyo pa rin yung channel ko. Ayan, sana hindi nyo ako iiwan mga kabukay. Kasi alam naman natin na mga small YouTuber eh, mahirapan tayo. Hirap ako sa channel ko mga kabukay. Kasi kalaan nyo, 1,000 subscriber at saka 4,000 watching hour. Talagang hirap na hirap ako niyan mga kabuka. Kasi patulong naman sa inyo dyan. Ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Ayan, hindi bukas mag-upload ako ng video, pero July 1 na bukas, di ba? This month last nang upload ko to. Ayan, gusto ko lang ulit pasalamatan yung mga vloggers na sumuporta sa channel ko, sa mga tao sumuporta sa channel ko, sa mga OFW, sa mga hindi OFW. Gusto kong magpasalamat sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat, dahil hanggang ngayon dito pa rin kayo sumuporta sa channel ko. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa channel ko. Ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Kasi hapon na, uuwi muna ako. Ganun dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Sa lahat na hindi nakasubscribe, sa naligaw dito sa channel ko, sa video ko, sana subscribe, please subscribe my channel, like, share. Ayan mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan ulit mag-subscribe, share, and like. Bye bye.